Okay, alright, dumating na yung order natin. Ito ang Nature High Cloud Up 320D. Okay, setup muna natin dito sa sala. Sana kompleto yung mga gamit sa loob. Let's go! Please like and subscribe and hit the bell button. Thank you. Okay, so ito na nga ang ating in-order, ang Cloud Up 3 ng Nature Hike. So kulay green po ang kinuha natin. Marami siyang kulay na pwedeng pagpilian. Pero syempre, green na rin yung kinuha natin kasi kakulay ng ibang gamit natin tulad ng bag natin. Para syempre, pag nagkaayusan na, madaling mahanap kung gamit ko ba talaga yun. At syempre, ang susunod, ang pag-uusapan dito yung bigat niya. So tinatawag nila itong isa sa mga lightweight na tent. So okay na okay naman kasi ang timbang niya ay nasa 1.85 kilos lang. So kayang-kayang buhatin. Syempre, yung part ng tent, gawa siya sa nylon with silicone coating. So yun yung pinaka-outer cover niya, no? So pagdating naman sa loob, ganun din. Gawa din siya sa nylon with silicone coating. So meron din siyang breathable mesh. So hindi siya ganun kainit. May lalabas at papasok na hangin dyan. Syempre, ang pinaka-importante sa lahat, yung pinaka-ilalim natin. Kasi yung last tent na ginagamit natin, talagang tumatagos sa ilalim yung tubig. So ayos din yung bottom tent niya. Gawa pa rin sa 20D nylon with silicone coating. At pumunta naman tayo dito sa kasama niyang peg. So medyo maiksi lang to. Ang pinakamaganda, umorder kayo sa online na mas mahaba at mas matitibay. Ganun din yung taling kasama niya. Meron ka rin mga order nito online. Okay lang naman, mura lang naman siya. So, sabi nga pala doon sa pinagbilan natin, upgraded version daw itong nabili natin. Pero matibay din naman kahit yung mga unang version niya. Pero syempre, tignan din natin. Susunod nga pala itong pole na to, no? So gawa din pala siya sa aluminum tulad siguro nung dati pa rin. Bihirang-bihira naman ako nakakarinig ng balita dito na napuputol yung pinaka-pole nito. So talagang subok na subok din ang tibay nitong aluminum na to. At saka syempre, kung titignan nyo, buo na siya. Sama-sama mo siyang bubuuin. Ang ibig kong sabihin, hindi siya magkakahiwalay tulad ng mga dating tent na nakikita ko. So ngayon, isang kabitan na lang lahat at meron ka ng isang buong frame. So makikita nyo mamaya pag-assemble ko. Madaling-madali siya, kahit ako kaya kong buuin ng mabilis lang. Huwag nga rin pala nating kalimutan tong kasamang mat. Libre na rin pala to, no? So ito yung una mong ilalatag bago yung pinaka-tent mo mismo para naman talagang walang tubig na papasok. Hindi tulad ng mga previous na ginagamit kong tent. Tagos na tagos kagad, lalo pag wala nito. Kaya tatandaan nyo, ito muna ang inyong ilalatag bago yung pinaka-tent nyo para safe na rin yung ating gamit. Okay, so ngayon i-assemble na natin siya. Pagkasyahin muna natin siya dito sa ating sala. Sana magkasya nga. Ayan, kinabit na natin. Kaso, ang problema nga pala, hindi tayo makakapag-peg dito. Kasi semento. Hindi natin ma-appreciate yung gamit itong pinaka-top cover natin kasi pag ganyan dito. So, kailangan nakapeg yan dito para ma-appreciate yung pinaka-laki pa nito kasi luluwag pa siya dito banda. Pero more or less, magiging ganito ang pinaka-itsura niya. Mababanat lang siya. So, meron siyang top cover mismo sa pinaka-tent natin, yung pinaka-overall natin.
So ito yung pinakaloob. So tignan nyo sa loob. So sakto naman. So mahatak pa yung sa likod pag meron tayong peg na nakinabit. So dito hindi tayo makapag-peg. Pero siguro pag nag-camping na tayo mismo, papakita ko sa inyo kung paano mismo itusok to at paano ikabit tong pinaka-top cover natin. So yun, ito yung pinakaloob pag may cover na, madilim. Palagi ko mainit to kasi walang butas. So dito lang siya sa pinakaunahan. Yan. So explain ko to pag nakabit na to kasi may magandang gamit to yung mga velcro na ganito. Malaking gamit dito. Pero ngayon siguro tanggalin muna natin siya. Papakita ko yung pinaka mismong tent muna. Pero more or less ganito magigitsura niyan. Naka-cover siya. Pero hindi natin ma-appreciate to kasi dito to nakapeg. Yan. Kasi tulad na sinabi ko nga. So sa ngayon wala muna tong cover. Tanggalin muna natin para mapakita ko sa inyo ng maayos. Ayun, meron pa siyang clip dito. Para talaga safe na safe. Pero kailangan nakapeg kasi siya para mahatak. Para mas ma-appreciate yung pinaka-cover niya mismo. Sa ngayon, wala muna. Tanggalin muna natin. So, itong pinaka-tent muna mismo. Tanggalin muna natin, ha. Yan. Init. So, yun. Ito na yung pinaka-itsura niya sa loob. So, imagine nyo na lang may cover. Pero, yan. Yan yung pinaka-space niya sa loob. Nilatag muna natin yung pinaka-mat sa ilalim. Yan. Pinaka-mat. Sumunod yung pinaka-tent. So, nakita nyo naman kanina. Yun ang una natin ginawa. Yan, paikot yan. Sumunod ay yung pinaka pole natin, yung pinaka pang frame natin. Yan. Kakabit mo sa bawat dulo. Hanggang doon, 4 lang naman yan. Shoot mo siya. Kasi dalawa yan eh. Oh. Isa dito sa ilalim, yung pinaka mat, meron yan. So itong sumunod, yung sa mismong tent, meron ding parang butas. So kailangan nakaganyan yan ha. Yan. Yan ang pagkakaayos niyan. So yun. Tapos saka may kakabit ito. So ito yung pinaka pang-attach niya sa mismong tent. So tanggalin natin. So yun, para ikabit mo ganito yung pagkaka-design niya. So ganito yung design para mapadali ang lagay. So itusok mo lang siya ng paganyan. Tapos iikot mo. Ayun, nakalak na yan. So ilan yan? 2 dito sa pinaka-main. Sa pinaka-pintuan natin. Tapos tig-2, bali 4. Meron sa likod naman ay 2 lang. So isa lang at saka isa. So mababa lang yung bandang likod. So nga pala, bago nyo itayo yung pinaka-tent, yung pinaka-frame, yung pinaka-malaki, yung pinaka-mahabang frame niya mismo, siya yung dito sa pinaka-unahan kasi dito yung pintuan. So yung maliit na sukat nito, kasi malalaman nyo kagad kung maiksi siya o mahaba. Yung pinaka-ganto niya. So yun yung pinaka-unahan, yung pinaka-mahaba. Tapos yung sa likod yung maiksi. Tapos ito, sa taas, yan. So, okay, may problema kung baliktad dahil naiikot yan. Inikot ko pa kanina yung pinaka-baka frame. Naiikot-ikot pala yan. So, yun. So, nabuo ko mag-isa. Ito na siya. Yan na. So, ito yung pinaka-labas. So, may mesh siya. Kalahati lang yung pinaka-cover niya. So, ibig sabihin, may hangin na papasok dyan. Kasi yung iba, sinasagad nila. So, at least ito, medyo may butas, may singawan. Medyo spacious naman siya. Tingnan natin yung pinaka-zipper ah. So ito yung zipper niya. So, yan. Medyo hindi kaya ng isang kamay ah. Pero, yan ah. Okay naman, nabubuksan. So, pa-letter D. Letter C ang pintuan niya. So, hindi lahat nabubuksan yung pinaka-zipper. So, ang pinaka-zipper ng pinaka-tent natin ay dito lang. Yan. So, ito marurol mo kasi ito eh. Yan, narurol yan. Wala nang ganyan. Yan, yan. Tapos meron dito parang clip. Ayan o. So kiniklip lang siyang ganyan, parang kurtina lang. No? Kiniklip lang. So yun, naka-open lang siya. So ganito ang magiging itsura niyan. Yung pinaka-loob. So yun, pasensya na. Pasensya na guys, medyo masikip dito sa place natin. Pero napagkasya natin. 3P yan, 3P. So 3 person ang kasya. Yan o. Oh. So spacious. Maluwag. May sabitan, wala. Okay. So ito yung pinaka-loob. Wait, kunin natin yung pinakahigaan natin. So may space pa. Siguro ang height ko 5'7". 5'7", 5'7 siguro. Ayan. So may maluwag pa siyang size. So kasya nga dito 3, no? Ayan. Kasya ang 3. So ito na siya. Dulo-dulo. Tapos merong bulsa. 1, 2. So, pwede kang magtabi dito. Ayan, o. Saka dun sa kabila. Ayan.
So magiging problema lang natin yung pinakasabitan dito sa gitna. Wala tayong sabitan ng ilaw o kung ano man. Anyways, overall maganda kasi nakakatayo tayo. Kung titignan nyo, ayan. Ayan. Okay, so ito na yung ating first look sa ating nature's hike. Nature hike, outdoor, 3P. So, Cloud Up 3. For 3 person ang kinuha natin. Dahil malamang, pang dalawa lang talaga to. Sinabi lang nilang 3 para sa maliliit. Pero kung gusto niyo ng comfort lang na higa, kaya hanggang 2. Maluwag na yan, no? 2. Isa dito sa kabila, isa sa kabila, gitna yung gamit. Hanggang dito na lang muna tayo. So ito ang ating Cloud Up 3 na binili. So solid na solid. Papakita ko pa rin sa inyo naman pag nilabas natin sa pinaka-camping para mas ma-appreciate yung pinaka-top cover o yung pinaka-kabuuan mismo ng ating tent. Okay, see you guys sa ating camping. So thank you for watching. Please like and subscribe and hit the bell button para po ma-update pa tayo sa mga susunod nating video. Goodbye and God bless. Ciao!